Ganun nga guys, ayusin natin tong isang electric pan. So, ang sira nito mga guys ay hindi na siya umiikot, so umuugong na lang. So, ito yung mga kadalasan mga guys na problema kung bakit umuugong. So, ganyan kapag inalog mo siya, matigas. So, ang hirap niya ikutin. So, ang gagawin natin dyan mga guys, babaklasin natin itong motor. Dito tayo mag-umpisa sa likod. At apat na tornilyo yan, babaklasin natin sa lahat kung paano siya baklasin. So ganyan lang yung mga guys, kadali. Pagkatapos natin baklasin yung mga guys, so pupunta tayo dito sa kuwan, babaklasin muna natin yan. Tanggalin natin yung kanyang motor yan. Dapat maingat kayo mga guys dyan sa paggagalaw dyan sa motor, kasi pag natanggal nyo yung kahit isang piraso ng wire dyan sa motor, may maputol kayo mga guys. So malaking problema na yan. Buong motor na ng guan nyo, masisira na yan. Kaya kailangan careful kayo sa pagbabaklas ng motor. Tsaka yung bahad din yan. Kailangan maingat tayo dyan sa pagbabaklas. So yan mga guys, check upin natin. So yan na, natanggal na natin yung ating motor. Iingatan natin yan para hindi natin masira. Igilid muna natin siya. Dapat maingat kayo dyan mga guys, para hindi tayo magkaroon ng another problem sa ating mga electric pan. So yan, igilid muna natin siya. Tapos check upin natin itong kanyang kwan, bushing. So ito nga mga guys, may nakikita kayo na wire. Yun ang mga para-paraang technique para kuha. Nawala kasi yung lock. Yun. Napaklas ko na yung ating bushing. So yan ang problema natin. So nakikita nyo mga guys, marami akong mga scrap dyan. Dyan lang naman ako kumuha ng mga bushing. So yan. Paano siya kunin, tatanggalin. Mabilis lang ang pagtanggal niya mga guys. So iba-iba din ang technique ng pagtatanggal. So sa akin ganito yung pagtatanggal ko ng bushing, para mas mabilis siya. Papatong natin siya sa medyo mataas na kuan, tapos pupukin. Mabilis lang matanggal yan. Pero ang iba-iba, hindi ganito yung pag-technique. Akin ganyan. So yan na, natanggal na natin yung ating bushing. Ayan. Ingatan natin ito mga guys na loob, kasi yung cotton dyan, importante yan. So dyan nag-stack yung ating langis. Ayan, natanggal na natin. So second kwa natin, gagawin natin, ibabalik na natin yung ating bushing. Yan na bushing na yung mga guys, nagpa ko lang din sa isang electric pan yan na tinanggal ko. So ganyan ang mga technique ko, kasi hindi naman yan kwa sira. So itong kuha na ito mga guys, yan yung stopper natin sa ating bushing. So importante yan, unang ilalagay natin siyempre ang bushing. Pagkatapos isusunod natin yung stopper ng kanyang bushing. So yan. So hindi lahat ng electric pan may ganyan mga guys. Yan, ito na yung magsisilbing pinakalak nya. So yan ang ikakabit natin. Hindi basta-basta mga guys magkabit ng ganito na lock. So medyo may kahirapan yan. Hindi basta-basta magpalit ng lock na ganyan. Kaya ang gagamitin natin dyan, flat screw. So dyan nagpatulong ako dito kay kumpare, kasi mahirap talaga ito ikabit. So iwan ko lang sa iba kung may technique pa silang iba, pero ako nahirapan magkabit ito. So gamitan ko siya ng flat screw, tapos pupukin ko siya. Kasi kapag nagkamali ka dyan mga guys ng pagkabit, tabingi yan. Hindi pantay yung ating lock ng bushing. So magiging tabingi siya. Hindi maganda. Maring madali din masira yung ating bushing. So yan mga guys, naikabit na namin siya. Ipatulong ako sa aking kumpare kung paano siya kabit. Ganyan lang kadali. Susunod natin na gagawin dyan mga guys, ikukuha natin siya kung okay na ba siya.
Pag na kita nyo na smooth na yung ikot niya, tsaka hindi na siya malog. So ganito mga guys, okay na ito. So para makasigurado ako na kuan, lilinisin ko muna itong kuan na ito. Kasi yung unang kuan ito, nagkaroon siya ng kaunting parang putik na. So ito, okay na siya, hindi na siya malog mga guys. Kaya okay na yung ating inayos na electric pan. Kasi kapag umalog dyan, so ibig sabihin, sira ang ating bushing pa rin. So itong pinalit na natin to, hindi na siya umalog. So, ibig sabihin, okay siya. Ganyan lang kabilis yung pagpalit niya mga guys. So dito sa gilid ko na ito, nakikita yung dami-dami ko dyan ng mga scrap. So dyan. Ibabalik na natin ito mga guys. Careful lang din kayo sa pagbabalik ng kanyang motor. Kasi mahirap pa rin yan ibalik. Kasi kapag nagkamali ka din sa pagbabalik niyan, mapuputol din yan na kuan. Pag may maputol ka na wire, matutuloy yan yung ating electric pan. So ganyan, ingatan nyo talaga mga guys ang ating motor, kasi yan ang pinaka buhay ng ating electric pan. Kapag may naputol dyan, sira na yan. So yan mga guys, binabalik ko na yung ating motor. Apat na tornilyo yan. Lalagyan nyo lang din sa likod, tapos ipitan nyo. Pag-ipit nyan mga guys, so balance lang din kailangan. So dyan, okay na. Ang ating electric pan din ay sumalog. So nilangisan ko na rin yan. Next option natin, ikakabit natin siya sa aking body. Babalik nyo lang din siya na ganyan. Huwag nyo kalimutan yung lock sa likod ng kanyang rotation. Kasi yan ang nagpapaikot ng ating electric pan para na sumag-lingon-lingon. So yun sa iba na yun. Yan, yan, nanahawak ko na yan. Yan yung nagpapalingon-lingon ng ating electric pan. So huwag natin kakalimutan yun mga guys, kasi importante din yan. Pag hindi nyo naikabit, kala nyo sirang yung electric pan, yung pala hindi nyo naikabit yun. So yan mga guys, ibalik na natin. Yan. Ihigpitan nyo lang din yun mga guys, kailangan balance yung higpit. Para hindi madaling masira yung ating bushing. So ganyan. Ibalik na natin si next option natin dyan. At i-wearings na natin yan kasi pinutol ko yan. Kaya nabit natin. Color coding lang din naman mga guys, kaya mabilis lang ikabit. Hindi ko na binaklas yung kanyang kuwan sa loob kasi mahirap pa. Kaya para mas mabilis, pinutol ko na lang din yung wire. Kasi dating putol na lang din yung mga scotch tape, mga electrical tape. So yun, doon na lang din naman nagkukumuha. So ito yung sinasabi ko sa inyo na lock ng ating rotation. So huwag nyong kakalimutan yan. Kasi kapag nakalimutan nyo, hindi maglingon-lingon yung ilong yung electric pan. Kala nyo sira, hindi nyo pala naikabit. So yan, okay na yung ating electric pan. So ngayon, susubukan natin mga guys kung talagang under na siya. So ikakabit ko muna itong mga body. Ayan. Andito yung aking anak sa likod ko yan. Nakakuan ng kulit. So ayan. Kakabit natin yung body. Ayan. Yung sa likod sa unahan ko, nakikita nyo yung tao doon. Oh. Sa labas. Kumpare ko yun yung tumbol sa kanila. So maraming salamat din sa ating mga panood. Manonood. Maraming salamat po sa inyo. So ito na nga mga guys, ibalik na natin. Ibabalik na natin yung body para papakita natin sa inyo kung talagang gumagana ang ating electric pan. So yan mga guys, ibinabalik na natin yung ating electric pan. Ayan. Binabalik na natin siya. So yan, pagka nakita nyo na kuan, papanda rin natin yan para makikita natin kung ikot talaga siya. Kasi kanina hindi talaga siya umikot, ang tigas, umugong lang. So ito, titingnan natin. Yan, tapos na. So sasaksak ko na yan. Tapos papanda rin natin siya. So ayan mga guys, titingnan natin. Yan, makikita nyo, iikot na yan. Yan. So ibig sabihin, successful po yung ating nagawa na electric pan, hindi siya sira. Okay yung ating pagkagawa, umiikot na siya mga guys. So dyan,
At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung bago ka lang sa akin channel, please subscribe. Thank you. Oh my!